Hello mga ka-4RD, meron po tayo ngayon Toyota Yaris check engine, namamalag makina. Yung problema niya, yung coil patay. Pinaglipat-lipat ko ng coil nito, talagang sira akong coil na to. Tara, palitan natin. Ayan na po siya, wala nang kapalag-palag. Ipultin ako ng spark plug para isahan na lang. Dati kasi ng customer, palitan na rin. Ito yung pinatalag ng bagong coil, Jordan. Iris ko na lang yung code ng makina, yung chicken din yan. Mamaya na po siyang kapalag-palag. May galit na yung makina. Pero may busang check engine. Scan po natin siya dito gamit ang CR Plus. Read fault code. Oxygen sensor nya, circuit sensor, current PTC siya. Yung back ignition control force valve, circuit, restore. So dalawang problema niya. Either yung sensor mismo o wire. Delete ko na natin ito. Okay, it has succeeded. At wala na rin po yung check engine, pero tingnan dito kung meron pa siya dito. No, DTC na po siya. So ngayon po, baka yung nangyari dun sa sensor, na machine sensor, kasi yung misfire dahil yun sa misfire, kaya nagkakot siya ng airflow sensor, air fuel ratio. So oxygen sensor nya, itry natin yung road test mamaya kung babalik pa ba yung code. Sige, may mask kasi ulit. So yan na po, no? Pag-correct din sa road test, tapos yan, wala pang isang engine, wala na po siyang ilaw, wala siyang ilaw. At check natin yung ating scanner kung may nababasa pa ba siya. Code. Open the engine, tapos start ulit. Scan natin po. So no DTC. So ayos, malamang na fix natin yung sensor niya.
Kasi po yung sensor na yun, ayun po ang nagbabasa kung mayroon pong imbalance ratio sa yung combustion pagka may problema sa air and fuel. Ibig sabihin ang engine po ay hindi siya good condition, either yung kaya siya nag-misfire kasi nakita natin may sila siyang coil isa, kaya nagkakaroon siya ng misfire, at saka kaya rin yung umiilaw yung oxygen sensor mo. Ngayon okay na yung nasa DDC. Kaya sana pong pagkatapos ng ating video, jump in po tayo dito at happy ang customer. Bye bye ka 4RD.